Bismillahirrahmanirrahim, mga magulang at mga kapatid sa panampalataya. Hindi po lingid sa ating kaalaman na lumagana po at pinag-usapan ang sakit na coronavirus. Kaya narapat po sa isang mananampalataya na alam niya kung paano niya pakitunguhan ang mga pagsubok na ito. At ang mga payo po na ibibigay natin sa araw na ito ay nawa po ay makatulong sa atin sa ganitong mga pagsubok. Ang pinakauna po ay narapat sa isang mananampalataya na siya ay magtiwala palagi sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil walang may kakayahan, walang may kontrol, may kapangirihan sa lahat ng pagay maliban na lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sinabi ng Allah sa Balakura sa surat at taghabun Ma aswaba min musibatin illa biidnillah wa may yu'min billahi yahdi kalba. Walang darating na anumang pagsubok maliban na lamang sa ito ay kung pahintulutan ng Allah subhanahu wa ta'ala. At sino man ang maniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala ay gagabayan niya ang puso na isang tao na siya ay maniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. At kaning sinabi sa ibang aya sa suratul talaq wa may yatawakkal ala Allahi fahu hasbuk na sinuman ang magtiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay na pagtitiwala ay sapat na sa kanya ang Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya po tayo ay magtiwala ng tunay na pagtitiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil siya lamang po ang may kakayahan, may kapangyarihan sa lahat ng bagay. Pangalawa po ay pangalagaan po natin ang ating pagsamba. Paramihin po natin ang ating pagsamba. Pangalagaan natin ang mga pagsamba na inutos ng Allah subhanahu wa ta'ala at iwasan natin kung anuman ang pinagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa hadith na nabanggit na sinabi ni Propeta sallallahu alayhi wa sallam, Ehfadillah Pangalagaan mo ang Allah subhanahu wa ta'ala upang ikaw ay kanyang pangalagaan. At sinabi sa surat talak sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, wa may yaltaki yaj'al At sino man ang magkaroon ng takot sa Allah subhanahu wa ta'ala, sundin niya ang mga ipinagutos ng Allah, iwasan niya ang mga pinagbabawal ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay yaj'al lahu makhraja. Tunay, na kapag siya ay may mga pagsubok ay ito ay padadaliin sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya po paramihin po natin ang ating pagsamba at pangalagaan po natin ang mga ipinag-utos ng Allah Subhanahu wa Taala at iwasan natin kung ano ang ipinagbabawal ng Allah Subhanahu wa Taala. Pangatlo po, ay gawin po natin kung ano ang makakatulong sa atin. Hindi po ito makakasira sa pagtitiwala sa Allah, bekos ito po ang pinakatunay na pagtitiwala sa Allah, pinakakumpletong pagtitiwala sa Allah na gawin natin kung ano ang makakatulong sa atin. Halimbawa ang pagsuot ng mask. At yung mga uh, advice mga payo ng mga doktor na tayo ay maglinis, maglinis ng kamay o yung mga iba pang mga ipinapayo nila upang makaiwas tayo sa tinatawag na mga uh, sakit na ito. Ito po ay hindi pinagbabawal bagkus ito po ang kumpletong pagtitiwala sa Allah. Kaya po ang propeta sallallahu alaihi wasallam kung makikita natin siya ang pinaka modelo natin sa tunay na pagtitiwala sa Allah subhanahu wa taala at siya rin ay makikita natin na ginagawa niya kung ano makakatulong sa kanya. Sa panahon niya, siya ay kapag siya ay nagutom, siya ay kumakain. Nung gusto niya na siya ay magkaanak, siya ay nag-asawa. Siya ay nagbenta. Uh, siya ay bumili. Kapag siya ay pupunta sa labanan, ay siya ay naghahanda. Siya ay uh, uh, naghahanda at gumagawa ng mga paraan upang uh, makuha niya kung anuman ang gusto niya. Kaya ang paggawa po gagawin po natin kung ano makakatulong natin. Isang araw sa panahon ni Propeta sallallahu alaihi wasallam, may, may dumating sa kanya at tinanong niya, "Aking akin bang itatali ang aking kamelyo o ako ay magtitiwala sa Allah subhanahu wa taala?" Ngunit ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Ay itali mo ang yung kamelyo at pagkatapos ikaw ay magtiwala sa Allah subhanahu wa taala." Kaya gawin po natin kung ano ang makakatulong sa atin upang makaiwas tayo sa mga mga sakit na ito at pagkatapos ay tayo ay magtiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi po pwede maghiwalay ang bagay na yan. Ang tiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at gawin natin kung ano ang makakatulong sa atin. Kasama rin doon, ang pang-apat ay ang palaging panalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala na sinabi ng Allah sa bala ng Quran, وَقَالَ uni na surat kafir na sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala na kayo ay manalangin sa akin at aking tatanggapin. Tayo ay manalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil tunay ng Allah subhanahu wa ta'ala ay nasisiyahan sa mga taong palaging nagpapakumbaba sa kanya at nagpapakita ng pangangailangan sa Allah subhanahu wa ta'ala. At ang panalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala ay ito ay pagsamba. Kaya palagi tayong manalangin sa Allah subhanahu wa ta'ala at banggitin natin kung anuman ang naalala natin o nabasa natin ng mga dua na nabanggit ni propeta sallallahu alaihi wasallam hanggat kaya natin. Ngunit kung wala tayong naisaulo, ay pwede tayong magdua ng saril nating dua na ito ay dua na pangangailangan sa Allah subhanahu wa taala at pagpapakita, pagpapakumbaba sa Allah subhanahu wa taala ng pangangailangan sa kanya. At panglima po ay huwag tayong magpalaganap, tumulong sa pagpapalaganap ng mga maling balita upang hindi tayo makatulong sa mga tao na gumagawa ng mga fake news sa pag at dahil dito ay sobrang natatakot nag aalala ang mga tao dahil doon kaya po iwasan natin na magpalaganap ng mga maling balita huwag po tayo mag-share magbabalita ng mga bagay na hindi po tayo sigurado dahil ito po ay nakakatulong uh, sa pagiging uh, pag-aalala ng mga tao kaya siguraduhin po natin kung anong binabalita natin, sinishare natin upang ang mga tao ay hindi mag-alala ng sobrang-sobra dahil sa mga sinasabi o mga lumalaganap ng mga fake news. Kaya iwasan po natin ito. At bilang panghuli ay ang anumang pagsubok na dumarating sa isang mananampalataya. Kapag siya ay nagtiis at naniwala sa gantipala ng Allah subhanahu wa ta'ala, ay siya ay siya ay ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa hadith na nabanggit ni propeta sallallahu alaihi wasallam na sinabi niya na walang anumang kahit isang maliit na tinik na ito ay tinamaan ang isang mananampalataya maliban na lamang na siya ay patatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya makikita natin na ang mga propeta ng Allah subhanahu wa ta'ala ay sila ang pinakamatindi at maraming pagsubok. Hindi sila makasalanan. Nagkakamali sila pero hindi sila makasalanan. Pero ito ay biyaya sa kanila ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil sila ay itataas ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanilang antas sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya sino man ang sinubukan ng Allah subhanahu wa ta'ala at siya ay nagtiis at naniwala sa gantipala ng Allah Subhanahu wa Taala ay ito ay biyaya sa kanya ng Allah Subhanahu wa Taala patatawarin sa kanyang kanyang kasalanan at itataas ng Allah Subhanahu wa Taala ang kanyang antas sa paraiso ng Allah Subhanahu wa Taala